Nagpabili ako ng mini tripod kahapon. Ito siya. Mini tripod. Mini tripod siya. Bubuksan natin. Mura lang siya. Kaya nagpabili ako. Titingnan natin kung okay siya. Pinabili rin ako na professional microphone, universal naman siya. Maliit lang siya. Pwede na natin. Okay. Kakabit natin ito. Kaya symbol natin ito. Tapos susi siya. Paano ba to? Paano ba to i-symbol? Ganito lang siya. Tapos ganyan na siya guys. Ganyan na siya. Ilalagay ko na yung cellphone holder. Pwede rin siyang pahiga. Pwede rin siyang patayo. Pero mas gusto ko yung pahiga. Patayo. Ngayon, ganyan na siya guys. Ang nalabasan. Ganyan na siya. Nalagay ko natin yung cellphone. Pag ganyan siya, di kasi pantay yung patayuan ko dito kasi nasa higa. Ganyan siya, oh. Wow! Ang cute niya lang. Tapos, ito yung microphone. Ayan siya, oh. Mini microphone. Ang lit-lit niya. Tingnan natin kung mahaba yung wire niya. Ayun, ang haba rin pala ng wire niya. Oh. Paano kaya natin ito masusubukan? Tingnan nga natin ito dito. Paano ba ito? Ganyan siya guys. Ayan o. Tapos pwede mo siyang ilagay dito. Hello guys. Naririnig niyo ba ako? Hindi siguro no. Pero ganyan siya. Ayan ang ganda niya. Mini microphone. Ay. Galing na no guys. Ang ganda. Salamat guys. Bye bye.